Ang puso ko ay nadudurog sa tuwing naiisip ko na halos isang taon na kami ng nanay ko na hindi nag-uusap dahil lang sa isang lalaki. Bawat gabi po ay umiiyak ako sa dilim, iniisip ko ang nanay ko. At kahit masaya ako sa piling ng taong mahal ko, may parte po sa akin na pakiramdam ko ay kulang, para bang may puwang sa puso ko na hindi mapupunan. Dear Papa J, ako po si Clarice, 23 years old. Ang boyfriend ko, si Joseph. At masasabi kong siya ang naging sandalan ko sa mga panahong pakiramdam ko ay nag-iisa ako sa mundo. Hindi po siya nakapagtapos ng kolehiyo, pero masipag siya, mabait at may pangarap para sa sarili at sa pamilya niya. Sa piling niya po, naramdaman ko na mahalaga ako at may taong laging nandyan para sa akin. Ngunit hindi po ganon ang nakita ng nanay ko. Si Mama Rosetta ay nagsakripisyo para sa akin. Siya po ang nagpalaki sa akin, nagtrabaho para matustusan ang pangangailangan ko, at siyang nagturo sa akin ng edukasyon ay mahalaga. Kaya nang makilala ko si Joseph at malaman niyang hindi nakapagtapos ng kolehiyo, doon na po nagsimula ang aming hindi pagkakaintindihan. Sinubukan ko po ipaliwanag na hindi lang diploma ang batayan ng pagkatao, na minsan ang sipag at kabutihan at pagmamahal ay mas mahalaga kaysa sa papel na nagsasabing nakatapos ka na. Pero sa bawat pag-uusap namin ng nanay ko, nauuwi lang po sa sigawan at luha. Hanggang sa dumating ang araw na pareho kaming tumigil magsalita. At ngayon, halos isang taon na po kaming hindi nag-uusap. Alam ko po, Papa J, na nasaktan siya. Alam ko po na ang ayaw niya sa relasyon ko ay para sa akin. Dahil gusto niyang protektahan ako at siguruhin ang kinabukasan ko. Pero minsan po ay naiisip ko, mas mahal ba niya ang pangarap niya para sa akin kesa sa kaligayahan ko mismo? Araw-araw po iniisip ko siya. Iniisip ko po ang init ng yakap niya, ang mga tawa namin noon at ang mga gabing sabay kaming nag-uusap hanggang sa madaling araw. At kahit masaya ako sa piling ni Joseph, hindi ko maiwasang maramdaman na may puwang sa puso ko na nanay ko ang dapat nakaupo. Ngayon po, Papa J, ako ay nalilito. Mahal ko po si Joseph, pero mahal na mahal ko rin ang nanay ko. At ang masakit po, parang kailangan kong mamili sa pagitan ng dalawang taong pinakamamahal ko sa mundo. May mga gabi po na gusto ko nang lumapit kay Mama, yakapin siya, sabihin na kahit anong mangyari, hindi ko siya kinalimutan at mahal ko pa rin siya. Ngunit natatakot po ako. Natatakot na baka hindi niya na ako tanggapin. O baka mas piliin niya ang pagiging matatag sa prinsipyo kesa sa anak niyang umiiyak sa dilim. At sa kabilang banda, paano ko po iiwan si Joseph? Siya ang unang taong sa buhay ko na tunay na nagparamdam sa akin ng seguridad at pagmamahal. Siya ang nagsabi sa akin na karapat-dapat akong mahalin kahit ano pa ang nakaraan niya. Gusto ko po sanang itanong sa inyo, dapat ko po bang makipag-ayos sa nanay ko kahit alam kong hindi pa rin niya ako matanggap at hindi pa rin niya matanggap si Joseph? O dapat ko na lang po bang hayaan ang lahat at ipagpatuloy ang buhay ko kasama ang taong mahal ko kahit masaktan siya? Maraming salamat po sa pakikinig at sa pagbibigay ng oras sa kwento ko, Papa J. Sana po ay matulungan ninyo akong makita kung saan ako dapat pumunta, pabalik sa nanay ko o ituloy sa buhay na pinili ko. Nagmamahal, Clarice. Alam mo, Clarice, unang-una sa lahat, maraming salamat sa pagbahagi ng kwento mo. Nakakaantig ng puso ang nararamdaman mo. Lalo pat
sineselebrate natin ngayon ang Mother's Day. Halos isang taon na hindi kayo nag-usap ng nanay mo at dalawa ang taong pinakamamahal mo sa buhay na tila ba naglalaban sa puso mo. Ang una, gusto kong sabihin sa'yo, normal lang po na malito. Normal lang po na masaktan ka at ang pinakamahalagang bagay na dapat mong tandaan, kahit anong piliin mo, huwag mong kalimutan ang sarili mong damdamin at ang respeto sa ibang tao, lalo na sa nanay mo. Alam mo, Clarice, minsan sa buhay, hindi natin nakukuha lahat ng gusto natin ng sabay. May mga taong mahal natin na hindi agad nakakaintindi ng ating pinipili. Pero, hindi ibig sabihin na hindi sila mahal sa atin. Ang pagkakaayos ninyo ng mama mo ay pwede pa rin. Kahit dahan-dahan, kahit hindi pa niya tanggap si Joseph. Subukan mo munang mag-usap ng mahinahon. Kung subukan yung mag-usap ng mahinahon, hindi kailangan agad niyang tanggapin si Joseph. Pero nararamdaman niya na mahal mo pa rin siya at kailangan mo rin siya sa buhay mo. Sa ganitong paraan, unti-unting maaaring maibalik ang tiwala at pagmamahal na nawawala. Tungkol naman kay Joseph, mahalaga pa rin na titingnan mo kung ano ba ang nabibigay sa iyo ng kaligayahan at kung paano kanya pinapalakas. Pagkatapos mo pag-isipan ang parehong relasyon, mas malinaw ang desisyon mo kung paano ibalanse ang pamilya at pagmamahal sa partner. Huwag mong hayaan na ang galit, pride o takot ang magdikta sa puso mo. Simulan mo sa maliit na hakbang. Magdala ka ng mga mensahe sa nanay mo, padala ka ng mga messages sa nanay mo, kausapin mo siya ng mahinahon. Ipakita mo na handa kang makinig at magpaliwanag. Minsan, hindi mo kailangang pilitin ang puso ng tao para magbago. Kailangan mo lang ay ipakita mo na handa kang maging tapat at mapagmahal. Huwag mo rin kalimutan na ang desisyon mo sa pagmamahal ay bahagi rin ng tuklas mo sa sarili mo. Ang mahalaga habang ikaw ay nagmamahal, hindi ka nakakalimot sa taong nagpalaki sa iyo. I know, malakas ka, Clarice. At kahit mahirap ngayon, may paraan o may daan pa rin para sa pagmamahal mo sa nanay mo at sa taong mahal mo.